Kumusta mga kabayan? Magluluto tayo ngayon ng Goto Batangas dahil natakam tayo sa napanood natin sa TikTok kanina. Kaya itry natin kung gaano ito kasarap. So bumili tayo ng mga laman loob ng baka. Pareho lang ito sa mga ginagamit sa papaitan. Tapos dinagdagan natin ng kalahating kilo ng laman para mas malasa yung sabaw. Nilagyan din natin ito ng balat ng baka. Hinugasan at ipinakulungan natin lahat ng ito ng ilang minuto tapos hinugasan ulit. Mag-ingat lang sa paghugas dahil mainit. Gaya niyan, napaso ako. Pagkatapos ng hugasan ay hiniwa natin ito sa mas maliit na piraso. Though yung iba tsaka lang nila hinihiwa kapag luto na. Sabay-sabay natin itong ipakulo sa pinaghugasan ng bigas. Lagyan ng asin, pepper powder at garlic powder. Isabay na rin natin ang maraming sibuyas at atsuete. Pagkatapos ay haluin natin ng maigi bago takpan. Ipakulo natin ito hanggang 4 na oras para siguradong malambot na malambot yung karne lalo na yung balat ng baka. Ayos lang na magpakulo tayo ng hanggang 4 na oras dahil naka-all-in naman tayo. Pagkalipas nga ng 3 oras ay nilagyan ko na ito ng 2 beef cubes at sili. Tsaka pinakulo pa ulit ito ng 1 oras. Kaya pala tinawag ito na goto dahil pagkalipas ng 4 na oras ay gutom ka na. Nagdagdag pala ako ng tubig nung mapansin kong natutuyo na yung niluluto natin. At malambot na nga ang ating baka kaya pwede na natin itong iserve kay kamahalan. Pero bago yan, lagyan muna natin ng onion leaves at huwag kalimutan ang demonyong sili. At sinerve na nga natin ang ating goto kay kamahalan para may lakas siyang maglakad-lakad sa kanyang trabaho. At nagustuhan nga niya yung niluto natin. Sabi niya nagimas, sa Tagalog ang sarap. Pagkatapos kumain ni kamahalan ay kumain na rin ang mga aliping sa gilid. Tara kain kabayan.